Hello guys! Welcome back again to my channel. Ngayon, turo ko sa inyo paano gumawa ng pintos. So first, hugasan ng maigi yung dahon ng saging. Hugasan kasi may marami siyang puti-puti. Katapos ng hugasan natin, i-cut natin siya. Yung sa tama lang, tama. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Malaki, maliit. Yung kinat ko ay tama lang yan. Pagkatapos ano na yun guys, makat yung dahon ng saging, yung kailangan natin, mga ingredients para gumawa ng pintos ay 2 cups yellowcorn, then hinog na saging, kahit anong saging guys, pwede siya saba. Then 1/4 kilo brown sugar. Then 1 cup na gata, pure gata. Tapos sa isang lalagyan guys or bowl, maglagay kayo ng 2 cups yellowcorn. Pagkatapos yung brown sugar. Pagkatapos ng brown sugar, and next yung gata. Pagkatapos nun, halo-haloin nyo, i-mix ng maayos. Pagkatapos nun, sa gata, yung tatlong saging, durugin nyo guys. Durugin nyo. Pwede kahit anong saging, kung anong available sa bahay nyo, yun ang gagawin nyo. Masarap siya guys pag may saging. Yan, durugin nyo yan guys. Pag madurog na yung saging guys, ilagay mo na dun sa sa may yellowcorn. Yung ko guys. Pagkatapos i-mix ng maayos yung saging at saka yellowcorn. I-mix yun guys. Then, pag ma-mix mo na yun, ilagay mo na sa dahon. Dapat yung dahon guys, depende yun ha. May triangle, may yung pa-roll yung style. Yung saan triangle, yung ng dahon nyo guys. So, tapos nun, ilagay nyo sa sa steam. I-steam nyo guys. Tapos tignan nyo kung ito yung sagap-sap yung yellowcorn guys eh. Pag wala na kayong pag wala na kayong malasana yung bilog-bilog, it means luto na yung pintos guys. Masarap siya sigurado. Baka hindi nyo pa ito natutunan. I-try nyo guys, madali lang. Tsaka masarap. Yung ko guys, voice over. Nauna kaysa video. Mas madali kasi sabihin kaysa gawin eh. Kaya nauna yung voice over ko. So, tingnan nyo na lang yung video guys kung gusto nyo mag-tingnan. So, gawin nyo guys, masarap talaga yan. Pag wala kayong yellowcorn, marami dyan sa online. Sa online ako nakabili ng yellowcorn. Kaso nga, mahal nga. 150 per kilo yan guys. Hindi mo mabinta. Kasi mahal na yung kilo ng yung yellowcorn. Hindi katulad noon, lang, ration. Alam nyo guys, yung ration? Yung donation lang sa government. Yung nung maliit pa ako, nirasyonan kami ng yellowcorn at saka powdered milk. Yan, naalala ko yan. Kaya yung pintos na yan guys, child food snack ko yan guys. Binibenta yan noon sa school. I think, piso lang. Ngayon, hindi mo na yan mabenta ng piso kasi ang mahal ng kilo ng yellowcorn, 150. Mas mahal pa sa bugas. So guys, try nyo yan. Masarap talaga yan. Pag wala kayong yellowcorn, marami dyan sa online. 150 per kilo. Try nyo guys. Lagyan nyo ng saging. Masarap talaga yan. So, until here, and thank you for watching.
And guys, don't forget to click subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe ha. At saka, stay at home and be safe. Kasi delikado yung panahon ngayon. Sana magbalik na yung normal life natin. Let us pray always para mawala na yung COVID na yan. So, thank you guys for watching. And until here, and keep praying para mawala na yung COVID. And stay safe. Stay at home, guys. Don't forget to stay at home and be safe. Delikado kasi yung panahon na to. Okay guys. Thank you, thank you. Bye-bye. Thank you for watching.